Alam nyo ba ang gubat na to? Matagal ng panahon wala nang naninirahan dito. Itong gubat na to ay tinatawag na inabandon. Inabandon na may-ari. Maraming malalaking puno. Malalaking puno na kung saan tahimik. At makikita mo dito ang bahay na matagal nang walang nakatira. Ngayon, dito sa lugar na to, kababalaghan ang lugar na to. Ang lugar na to ay pinagbabawalan ng mga tao na sino man ang pumunta dito walang karapatan mamutol ng mga puno dyan, dahil ang lugar na to mayroong nagmamayari dito. Kung makikita nyo, tahimik na tahimik. Kaya kung sino man ang may gustong pumunta dito, dapat magpapaalam kayo. Dahil ang lugar na to ay bihira nang mapuntahan ng mga tao. Kaya kung may gustong pumunta dito, manguha ng mga kahoy o anumang mga bagay na pwedeng mga makuha dito, ay magpaalam kayo. Katahimik ang lugar na niyo ay maridig dito kadawal kawoy. Pero bihira na ang tao digdi sa lugar na niya. Marita makakajak pa itong magkuhaning kawoy. May kawoy duman kadardakulang kawoy. Marika niyang putulong ko. Uy! Brad! Brad! Oh, Brad! Tara! Oh, ngano ka mandigdi? Di mo aram, Brad, na delikado ang lugar na ni Brad. Madali na, Brad, ang undas. Di mo na mabaritaan. Ha? Kami kadtong mga panahon ng mga aki pa kami, iyang permi ang tinatandaan mi. Ang sinasabi kadto ni Papa, ang magurang mi, na pinagbabawal niya ang magparalakaw-lakaw sa araw kaning kadlagan na ini bantog man na inabandona na. Para tubod ka man kayan, Brad. Nagaambog lang yung mga sagugurang na yan, Brad. Pagparatubod ka kayan, pagparatubo ng mga magurang ang mga sagugurang natataramon, may kitang mapapala kayan. Ano na makukuha ta kayan? Ngunyang, Brad, ang isipon mo, ha? Iningon niya na panahon. Kitang mga bagong salta, ha? Kitang dapat na susunod mo niyan, ha? Magparatubod-tubod ka kay mga sinaunang mga panahong pangyan, mga kupong-kupong pangyan. Dahil man yan totoo, ha? Yan undas, Brad, ha? Ipaliwanag ko sa imong undas. Bahala ka, Brad. Ako nagsasabi sa imo. Kung ikaday naniniwala, ining masasabi ko sa imo, bahala ka. Basta sinabi ko sa imo na iyon uda ng tao ang naglalakaw-lakaw digdi. Maliban lang sa tuyang duwa, ha. Kaya sinunod na ka. Na gusto ko lang ipaabot sa imo na delikado na arog ganing madali na ang undas. Naglalakaw-lakaw ka pa digdi. Kaya ako nailing mo, ha. Ginigirabuan ako. Kaya yun lang masabi ko sa imo. Kung di ka naniniwala, bahala ka. Basta nasabi ko sa imo na uda ng ibang tao ang nagbibisita digdi. At saka kung mga anong gibuhon mo dyan, dapat magpapaaram ka.
Yan Brad, yan undas, ha? Kaldawan yan ka mga gadan, ano? Kaldawan ninda. Pero Brad, gadan na yan, ha? Gadan na yan. Kaya, di ka para tubod yan Brad, ha? Ang importante Brad ngun yan, ha? Kitang mga bagong tubo ngun yan, ha? Kita ang dapat nasusunod. Dahil ka magparasunod ka mga mayo ng arugken, mga mayo sa gugurang ng mga para, mga palihion na yan. Ibala ka, ako sinabi ko sa imo yan. Kaya ngun yan, na iyo yan. Bawal ka mamutol digdi. O sige, dahil ako nagkulang, maduman ako. Bala ka. O sige Brad, kung ano man mangyari sa imo, bala ka. At least ako nagsabi sa imo habang amay pa, dahil ka magputol digdi. Dahil digdi, igwa digdi nagmamayari. Ako sinasabi ko lang sa imo, sumasabi ka to ni Paligris. Sumatong sa gugurang pa. Kung di ka matubod sa kuya, nasa imo yan, maduman ako. Sige, mag-ingat ka. No, sige na. Pwede na, mantirada mo muna. Sige na. Para tubod ka. Ara mo talaga yung mga kabataan mo niyan, ano? Naniniwala ka yung mga sabi-sabi sa mga gugurang na yan. Ang mas importante dapat ngun yan, yung mga kabataan ngun yan, na mga bago nagtatalubo, dapat yasin ang nagmamayor ngun yan. Ang mga gurang na yan, naman yan. Kaya, para tubod yan kay Brad. Mari pa kani kumuha na ng kahoy. Grabe, tatakuton pa ko na. Hindi ang lugar na ni tahimik na. Abandonado kan lusit niya man. Butogon man na maray. Baka siya habo niya lang kung pakuano ng kahoy, ha. Para ang kukuanong kahoy, saradit sa naman. Ano mat? Kaya takot niya ko na bawal na magputol ta. Baka daayan kung ano sa kuya digdiyo. Butog man. Dadaw, naabala lang oras ko. Magpara tubod sa mga sabi-sabi. Igurang na kita. Alangan maniwala pa kita duman. Mas importante ngun yung kitang kabataan. Para tubod din sa Brad. Siya kaya talagang masyang masyang ninindugan puro na lang mga palihon para dangog-dangog ang mga palihon eh. Maray ka ni magkuha na ng kawoy. Tangarig may magibo na kitang tertento man sa kampusan to. Pwede na ni. Pag-ibo mo lang arariki duman. Kasubag ko pa kung ikot tigdi. Sige sana mambalik-balik ko ay. Subago pa kung ikot. Saro man sa nadumanan ko. Garong naliligaw na ko ay. Hindi yung agyan. Grabe. Tama siguro si Brad ay. Dapat di ako nagputol ka ng kahoy na ni. Grabe, natatakot ako ba di ako makauli. Kasi bago pa ko, 2 oras na ako digding ikot. Di ko na ako antunin na agyan. Parang agi ako doon sa balyo, mabalik ako digdi. Pag duman naman, digdi ako maluwas. Grabe. Brad. Garo tama ka, Brad. Brad. Bradain ka, Brad. Di ko nakakabalik na, Brad. Brad. Dapat nagsunod ako pa diyon. Dapat nagsunod ako, Brad.
Brad. Sabi 2 oras na hindi daw nakabalik sa tamang agyan. Dapat nagsundo ko pa diyo na, hindi ko para kinusong. Tama talaga mga sagugurang, dapat nagsusunod sa mga sagugurang. Brad.